Mga katabalers, na pag-usapan natin yung paano gumawa ng end screen mga katabalers. Yung pagkatapos ng video mo, tapos siya yung mag-next na video na end screen mo mga katabalers. Ito mga katabalers, dito sa youtube.com mga katabalers, punta ka mga katabalers. Ito mga katabalers, yan ang profile mo mga katabalers, tapos pindutin mo yung mukha mo. Pagkatapos ng pindot ng mukha mo mga katablers, may nakita ka na Creator Studio. Pindutin mo yung Creator Studio. Pagkatapos yung Creator Studio mga katablers, may makita ka na read yung dashboard mga katablers. Tapos yung isa, may play yung mga video mo lahat mga katablers doon mga katablers. Pindutin mo yan. Yang may play yung baba sa read, yung sa dashboard mga katablers, yung may play mga katablers, video mo yan lahat. Pagkatapos mga katablers, dito na mga katablers. So dito mga katablers, yung shipyard engine mga katablers, pindutin natin mga katablers. Pindutin natin mga katablers yung Japan shipyard dyan mga katablers. Tapos yung picture mga katablers, yan. So nindot mo na yung picture mga katablers. Ito na mga katablers. Nandiyan na sa gilid mga katablers, may nakalagay na end screen. Pindutin mo yung end screen mga katablers. Pagkatapos mo ng pindot sa end screen mga katablers, pagkatapos mo ng pindot sa end screen, dito na mga katablers, dito nilagyan ko ng dalawa mga katablers. Tapos mga katablers, dito ka sa maghanap ka dito mga katablers. Kung gusto mo yung most recent upload dyan, magsili ka yung best viewer, yung OFW, mamasko mo. Ito yung nilagay ko mga katablers. Yung gusto mo yung best for viewer mo, yung gusto mo mga katablers, yun ang nilagay mo. Tapos ito mga katablers, yung maghanap ka ng dito mga katablers, yung ito sa plus mga katablers, dito pindutin mo yan. Tapos may nakalagay na video, yun mga katablers, pindutin mo. Tapos choose yan mga katablers, yung may nakalagay siya na, balik natin mga katablers, in screen tayo. Tapos ito tayo sa plus, tapos may video, tapos choose specific yun. Ilagay ko to si Attorney Gadon mga katablers, si Attorney Gadon. Ito pindutin mo si Attorney Gadon dyan mga katablers, yan na si Attorney Gadon mga katablers. Dito na si Attorney Gadon mga katablers, dyan. Yan na si Attorney Gadon. Yan na si Attorney Gadon mga katablers. Tapos i-save mo yan mga katablers. Save mo, i-save. Yan, save mo yan mga katablers. So, yun ang mga katablers. Kung gusto mo pa ng isa, in screen mo mga katablers, pindutin mo yung in screen. Tapos mga katablers, dito ka naman sa plus video. Yan, choose. Mag-choose ka mga katablers. I-choose mo dito mga katablers. I-choose ko yung, saan ba ito, yung OF shipyard mga katablers. Ito mga katablers, OFW shipyard, yan. Katapos mga katablers, yan, nandyan na siya mga katablers. Oh, nandyan na. I-save mo lang dyan mga katablers. I-save mo lang dyan. Automatic na yan mga katablers. Kung gusto mong ipababa mo mga katablers, pwede mo ganyan mga katablers. Pero minsan automatic na yan mga katablers. Makita mo yan pag nakalagay na sa video mga katablers. Ikaw na lang yung mag-set mga katablers. I-save mo mga katablers. Yan mga katablers. So, yun lang mga katablers. So, maraming salamat sa inyo mga katablers. God bless, God bless, God bless you.